Good morning po, welcome sa aking YouTube channel. At ayan po, share ko lang po yung aking na-experience po bilang isang mekaniko po. I-share ko nung ano dapat ang ating gagawin pag halimbawa yung maingay ang ating sasakyan sa kanyang gulong banda, sa kanyang engine bay, at saka sa ilalim maingay. Okay po, so itong aking video na to ay i-share ko po bakit siya maingay. Ayan po, so ang una natin gagawin ay doon sa kanyang gulong. Una natin i-jack up natin, safety first. Kailangan na mag-jack tayo, dapat naka ano yung ating sasakyan, naka tamang posisyon po. At saka wobble lang kanyang gulong, isa din yan na maingay ng ating gulong. At saka yung kanyang parang may pumapalo sa kanyang bandang sa front engine bay din, parang ganito. Ayan po, so ipapakita ko yung video na to para naman kunting tips, kunting kaalaman po sa hindi pa alam, yung mga may-ari ng sasakyan na hindi pa alam yung paano i-check bakit maingay. At ayan po, don't forget to subscribe to my YouTube channel, and ayan po, like guys. Tara. Ulit na. Sige. Ito yan, kalog na siya. Ayan, kalog na. Sa mapere, buto. Nandun yung niya, ingay sa kanyang bearing. Yan, kalog na. Oh, sige. Ayan. Parang sa kanyang brake dito. Sige kalog sa yung brake. Mapil naman to, no? Pero mapil na kalog ang brake. Pag tumakbo siya, maingay siya pag tumakbo. So ito po yung dahilan niya, yung sa kanyang will have bearing ang sira. Yan, maingay, lalong na pag tumatakbo ng malakas. Yan. Ayan po, so ito naman kung sa kabila, ito naman po yung kanyang idler. Ayan, kalog na po siya. Ito na, pumapalo na siya dito. Ayan po, so ito yung tandaan natin na pag maingay, dito lang natin i-visual check. Ayan. So kailangan nato palitan. Ayan. Okay na po. So dito naman po sa kanyang bearing, wala naman po siyang concern dito. Ayan. Wala na siyang kalog. So sa kabila lang yung kalog niya. Kalog dito, ang kalog lang dito ay yung kanyang idler. Okay? So ganito natin i-check yung pag may play na yung kanyang suspension. Ganyan. Kalog natin sa kibaba, ganyan, tapos ganyan. Okay? Ayan, so ito po ang kanyang bearing. Sa kabila naman ay sira naman sa kabila. Ito na din, palitan yung bearing natin sa kabila. So ito din yung papalitan din natin to ng bearing. So dalawa na lang yung ating papalitan ng bearing. At saka ito, palitan natin ito. Okay po. At ayan po, maraming salamat sa panonood, and sana may natutunan po kayo na kunti, kahit kunti lang. And don't forget to subscribe sa my YouTube channel and like guys. Ayan po, maraming salamat po. Bye bye.